pagarabi tayo amin ako. Basta may kapo. Panagbalbaliw. Tima tayo, tatanga rabi, panagbalbaliw. Ta piyesta ni San Pablo. Ti panagbabawi na. No kitaan tayo di biyag ni San Pablo. Gaputa pasurot nga ti Emperador. Idi panahon ni Kristo. Idi natayon ni Kriston. Amin nga mamati nga kin ni Kristo. Hindi magideklara ti pamati na pasurot ni Kristo. Papatayo do sa saplitan na do sa unda. Iso madagiti muna Kristiyano idi magkararagda. Ijay da unag katakum. Kunana dahil ko mabalati kanya na di balay da. Iyang nadadakil nga natin balay da. Iyay sirok na underground. Iyay di pagipon-pon-ponan da. Kanagitimin minatay da katakum. Kunana iso nga magkararagda idi. Ijay da. Kuna ijay baba. Tanong makita da nga. Lulwalo da dagiti Kristiyano. So iyay papatayon da. Iso nga di nagparang ni ako Isus kadagiti adalan kalpasan nga nabumar, nakabalunod ti ruangan tapaawan makakita ka nakwada. Kamansan ni Saulo na mangiruruman, no makita na siya na jay, di kunanan na kusasan na, ipan na jay, saplitan dan papatayan da. Kani ning Saulo, iti ipapan na, iti Damasco, siya na jay, naglawag, bag, naknak iti kabalyo. Ang lawag nga nagdapos sa dilangit, hindi pa nadatimag anak ko na Saulo. Ta Saulo tinagal na, hindi ang pinabunyagan, nagbalin ang Pablo niya, Saulo, Saul to Paul. Nanadaya niya. Kasi Saulo tinagal na, Saulo ko na nalitimag. Apay nga idadanas na, why do you persecute me? Si asino ka ako, siya ni Jesus na iruruman mo. From then on, napangkin ni Ananias, nakakita man ng tanana kulaapan di mata na nagbulag isun na nakakita man ng idiniday ka napan nakasarap na kini ako Isusen na niya na kana inwarwaragawag na iso nga nagsursurat di so nga surat na Romans, Corinthians, Galatians, Ephesians, Philemon, Tito, nagdagi sursurat na dagi isa nga pulo kat dua nga surat na agraman ti surat kadang ti Hebro iso nga pay tinangaramin siguro di style ti writing na kauray no mabalo di suna ag surat kat han nga mabaring batan oray no matayan he must increase kunana I must decrease maitan-ok iso na siya ti maipababa dahil tani isa ulungan no tatay nga ron ka nagpiesta didigan at daladawan ni San Pablo ijay sango, ijay image na kakuna haan nga kasta itsuran ni San Pablo. Kaputa kasla espada na nga ron iso di paratiling kasla pasurot kasla soldado kumati dating na. Kati itsuran na dyan nataya na natangos kaya kung nga kasla na haan. In the year of Paul, year of St. Paul, ada libro nga binasa na niya itsuran iti kabibiyag ni San Pablo. Itsuran na kuna na bal kalbo lutingas natangos ti agong na ngam kasla agsabat jay kiday na nagsabat sa sarang nilabayan na ayukos kinsaang di sa kana amuyo ti saang amon yan nakakas dyan ang napikimot mo kakas dyan dahil itsura na second yung description ni San Pablo kasi yung panali ka po sa soldado natakder nga natakad nga nagwapot haan ludinas agda agkalkalbot itsura na kano dahil yung kitaan tayo ano dahil kabibiyag ni Saulo dahil pa nakakita na kini Apo Isus idinasarakan na ni Apo Isus nagbalbaliw abigla dagiti ka kaduang na nga mangirurumanan, mangpapatay ka dagiti Kristiyano, isong tilong-lumangan na. Tapapatayan da. Ada pa yung may sa isuna na dati ulang tibalay na amuan da nga da isuna, mag-isur-sur, isuna diyan. Nya na gana, apan tiliwan dagiti soldado, ting kastada kini Saulo. Ijay tawa, imbitin dali, indayon dali, pauwi-uwi tapno makalibas. Dahil dyan ikapigsa, nagbalbaliw na bigla ni San Pablo, idinasarakan mo niya po, idinagbulset isuna. Kada tayo,
Tari gagayan tayo kumamot ti agbalbali. Wanya ti balbali. Da tayo mo gamit, di ba? Nagbalbali tayo umat ka. External. Magdari ti gayong kung aglaklako di ili nagiti ni matumar nga pagpapudaw. Lagi tayo sa Father, kaya mo pumudaw. Kojik lota. Baka walang kung naamot ka na, di tayo handa ka kabsa. Kaslanda kabsatan na nagninisit kami mga kakabsat. Di tayo nagamit ako. Kahit mo pumudaw. Hindi sanay dito. Papapudaw lang sa. Hindi ko kunaka ka. Di ko mabalbaliwan tayo ako. Ada di internal. Di ko na nga oras na po daw taropam na nangisit na kararuam. Di. Ako wala serbina niya. Kinaganas kumamot no kasla kada tayo nga mangibagbaga. We declare, Kristiyano tayo. Tao na tayo ni Kristo. Naibunyag kanya tayo ni Kristo. Kung i-declare tayo kumamot kina-Kristiyano tayo. Sumurot ano yung kababalin. Sumurot ano yung aramid. Haan nga in name, Kristiyano lang tinagan tayo. Nung nagyay aramid tayo nga, kaslapay lang sa ulo. Mangirurunong kay Kristo. Whatsoever you do to the least of my brother, kunanga, anyaman nga aramidam, iti kanunong mo nakapsat ko, aramidam mat kanya. Therefore, nagdagundawayan, adda sweet-sweetika, adda tang-tangsitaan, no adda irururuman mo, no adda ham mo kasasao, di ham mo kasasao niya po Diyos. Nya ko gabi data nga kasasaon ay nagsulit ka data. Damang tatawa kas diya uray manutawan ka handa nga agsasaon. Kas ano nga ron no agsabat na catch. Kung diyan sa dala igos na nagtinang sitan kakunanan niya ti aramidem ni kabsat mo. Aramidem mat kanya. Therefore, no, adda pailaan na natalos nga puso nga, adda kang kurkura nga mga pakawan, katas na kapailaan sa ulo, manginirururungan ka. Kaya sumurte, adda tumutawag ka niya ko, padbadasit, adda di nga adda konflikt da. Diyan ibagbagan, baka damagin yung man, takay na taga-sibilyo, adda dumakit ko, tuntunan yun, sinunod lagi siya. Mas ano, Father, kunana, ang kampunin nga ang kaalaan, ti obligasyon mo, magisaokin mga yan. Di na mo mapakawan, ay awan di bibiyang mo na nakamapakawan, basta sa nangyari galwang. Aba, ayatem, itid mo di obligasyon mo. No, hang na sumukpat isuna, ay ka-problema mo na, katubangan ka na mo. Usually, ang katubangan kang kaalaan. Kaya pa lalaki na, may salatubay ito, which man na. Yung nababae, ang kaalaan, kakunak kanya na, nakarigrigat ko na talaga nga dyan amo na niya person. Kaya na, ti obligasyon mo, mangayat. Ti obligasyon mo, kasari pang lata. No, hanggang sumumbat, hanggang masaktanin, at least malpas mo yung obligasyon mo. Na ang ka nga sumabay, at medyo tumangsit man. Tsak to kang paniguanan. Padigom, tibaga na namang kukulang ka, di kuwanan, agap-apa kayo na ro. Di so niya ibagbaga. Kaya kasi, ti anyaman ti aramidan tayo, di dyan ko po na namin. Kasla sa ulo, magitugtugod. Ngam na ay-ayatan, siyempre niya ako Diyos, anya ti aramidan kinikabsat ko, aramidan magkanya. Therefore, anya ti aramidan tayo kinikabsat tayo, nung ipaay mo ti ayat, apan kini ako Diyos. Pero ipaay mo sweetie. Ipaay mo kinatangsit, tangsit-tangsit ni ako Diyos. No, inyaraganan, no, gun-gun dawayan. Kasi gun-gun dawayan. Kasi di ko na ayan tayo kadimat na yung isang lunsor. Nagbalbali, at datay pa lang nagbibiyag na sa ulo. Kung nagbalbali, nung kasla tayong Pablo. Numari-iri na dagiti tao nga, among ti agayat, among ti agrespeto, among ti agpakumbaba, ay malbalin ang nagbalbali, di puso. Nagsiyaan nga kunada nga no nagpo daw ti kararwana hanga tarupa na no kunada nagsayaat na ibagata ngam no adda dagiti ibagbagata kami nga nangisit sa kararwana dato nagdagsen mo na nangisit ti kararwana mo katla demonyo ka talaga man awang pay ka alaam mo ta lugaryo awang pay ka awang pay mga yatin ka awang pay ka badungan na machismis mo amin nga wala na nangisit ang talaga ka kararwana
Kadayjiti data piyesta ni San Pablo, nabintas na tuladen. Nga maan pating gadya at balbaliw. Nakita tayo niya, di transition gibiyag ni Saulo. Mangiruruman, nagbalbaliw, anyat kalpasan nga nagbalbaliw, inwaragawag na ti sao ti Diyos. Iso nga nagbalong di puso, mali na ta nga sika. Kasama mangiwaragawag ti sao ni ako Diyos, ulit-uliton tayo nga ibagbaga, itiwagas ti panagbiag tayo. Iso ti panangiwaragawag tayo ti sao ni ako Diyos. Ngayon nagmayat ko agawid na agawid kayo madamdama, makita na kayo na hindi kang balayo na lumagod. Wow! Kasla sa unya ako Diyos. Yung nasumong-sumag ka pa ilaan ko, aglan mo lang, agtang demonyo. Dagas ka. Hindi nga rin na makita na marina na di pusong ka, wow! Kasla si Bibia ka sa unya ako Diyos, kunatamat ko na tayo man domingo. No, agawid ka, dati uray na lang sumimpot. Yung nasunit nga taro pa da, baliktad. Simbangpot ka na, sinit nga taro pa da, awanan. Dahil di kaharit na kakabsa, nagpintas pa ito ibanghelyo tayo, hanggang mabaling nga panawan tayo. Ngiti ko na in kayo, iti entero alubong, ikasabayo, tinaimbag damag. Misyon, dahil ti misyon ti Kristiyano. Napan magikasaba, iti naimbag kadamag. Mapan mangiwaragawag, iti wagas ti panagbiag tayo tinaimbag kadamag. Dagiti na mamati ang mabunyagan, ay salakan danto, dagiti saan madusa danto. Itinagan ko, kunana. Dagiti kumati matulad tayo. Itinagan ko, kunana na yun. Paksyatin danto, dagiti demonyo. Karoon na nga, losika, demonyo. Nagsaudan to ka dagiti sa bali ang pagsasao. Gipuktan uray agigam dati ulag hindi hani mo padpadasin na nato uray agigam dati ulag nakagato kay ulag ta duami man when na uminom dati sa binom hindi padpadasin dati tuyon ang pagatan mamati aking Kristo libok natay ka matay di dan to man ano ko na ipatay dan to di imada ka dagiti masakit dagiti karit na ako dagiti misyon tayo no nagbalbali mo di biya iwaragawag tinaimbagaan dama pakarig na anda na sika tao na ka ni Kristo kasla ka si bibiyag ana imbaga dama jawagas di panagdiag di kinasayaan di panagaya di panagserbi si pugod mo na imbaga dama